Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanista, mga kabisyo, mga kabesik. Partner! Good morning, mga yes friend! Ay nako. Kumusta naman kayo mga yes friend? Mga yes friend natin? Kumusta naman? Akala ko ba sa Yes FM ako? Akala mo lang yun. Maraming akala talaga. Akala talaga. Alam mo ba, partner? Ang dami ko na-receive na call last night. Lahat sila Hindi ka rin nagtatanong. pinatulog. Hindi Ako gumawa na ako din. ng template ko. Paano ako sasagot doon sa mga Ako nag-message. Ako din. Ako din. Kasi mahirap pag mag-construct ng Correct. sentence. Copy-paste na ako lahat. Yeah, it's a prank. It's a prank. Kagagawan po ito ng digital Correct. media. Wala po akong kinalaman dito. Nananahimik po ako. Nakakatawa. Alam mo, well, dun sa mga hindi relate at sa mga relate, ayan. So kahapon po, naglabas po ng statement ang Chris Chuper. May pa-statement. Official statement. Sa sobrang haba, mukha siyang official statement. Hindi ko At saka nga alam hugot na hugot. Kaya Parang ganon. Hindi ko nga alam na naglabas ka ng ganong pa-official statement sa Facebook ng Love Radio Manila. Nalaman ko lang kasi, ang dami kong notification, totoo ba? Ang lungkot naman, bakit ganon? Ang alin? Sabi ko. Sa utak ko, ang alin po ang malungkot? So, may pa-official statement kasi si partner kahapon na nagpapaalam na siya sa Love Radio. Siya ay lilipat na sa Yes the Best, ganyan. Yan, sa Yes FM. FM. Sa Yes FM, ganyan. Nagpapasalamat na siya sa maraming taon. Nagpapasalamat din siya sa akin. Di ba mga ganong klase mga eksena. Tapos sa ilalim, Chris Chuper, signing off. Ganun. May pa ganun. Uulitin ko po, wala po akong kinalaman dito. Nagulat din po ako, may post ako. Kaya nga ako, partner. Hinayaan ko lang mabaliw yung mga tao. Hindi ako hindi mo na ako nag-react. Nag-react ako na medyo gabi na. Yan. So, ang sinabi ko doon, only a true tambalanista knows. Yes. Number 1, 2, 3. May blanco. Bahala na sila fill in or fill out. Mag-fill in o fill out nun. Only a true Shinare ko naman yung pa-statement mo. Pero ang sinabi ko doon, only a true tambalanista knows. Number 1, 2, and 3. So yung mga iba nag-fill out sila doon. Na-happy ako doon sa mga talagang tunay at ganap na ganap. Doon ko lang din na-realize, partner, na madami talaga na silent lang sila. Hindi sila yung wag nating i-expect na yung sobrang tindi yung memorize nila lahat tungkol sa atin. Hindi eh. 'Di ba minsan kasi may ganun ako feeling kilala nila tayo, ganyan. Which is yes, pag meron tayong mga yes friend, pag meron tayong mga nakikilala at nakakausap na talagang dumadalaw, yung mga solid talaga o kaya active, 'di ba? Magigets nila yun. Pero madami din talagang silent lang. Yung pwede silang ma-fall for the April Fool's Day prank kasi nga hindi naman sila kasing active nung iba. Totoo. Kasi kung tunay kang tambalanisa na sobrang active ka, number 1, alam mo na introvert si Chris. At ang isang introvert ay hindi magdadrama ng ganun. Nakakapagod po. Pag ikaw ay introvert, nakakapagod gumawa ng ganun kahaba na caption. Hindi ka talaga gagawa ng ganun kahaba, partner. Gawin yun. Diba? Pwede, yung ganun kahabang statement ni partner, pwedeng sa akin manggaling yun eh, di ba? ako pa yung pwedeng magsulat ng mga ganun kahabang mga explanation na story time kineme. Pero Correct. si Chris, hindi! So pag nakakita ka ng ganun kahaba, magduda ka, hindi ako yun. Correct. Kasi nga introvert ako. At hindi lang yun yung kanyang lola nga na namatay, na nag-alaga sa kanya ng maraming taon na hindi pa ako yun. Ibig sabihin, gets mo, parang
kung sa impact rin lang ng importance, yan. Oo. 'Di ba? Yung lola niya na yun, pero wala nga siyang ganun sa lola niya. Pansin nyo, wala nga, birthday nga ng nanay ko, wala akong ganyan-ganyan. Correct. Maraming salamat sa nanay ko. Yan. Father's Day, wala din ganyan. Correct, walang Maraming ganon. salamat sa tatay ko sa True. pagpapalaki sa akin. Ilang kalabaw ang kinatay mo, Yan, pag-aaral lang diba? ako, mga ganon. Mata makatapos lang ako, alam ko yung mga paghihirap nila. Walang ganun si partner. Wala siyang ganon. Hindi uso sa akin yun. So number 1 talaga, as a true tambalanisa, you would know. Oo. Maaaring yung mga iba, kaya nga may mga iba nagsabi doon na, alam nyo naman kaming mga ibang mga tambalanisa silent. Oo. Diba? Silent lang. Ibig sabihin, nandyan, minsan Pero wala. grabe din, nung ngayon lang din Ganon. sila nagsalita, no? Oo, Binasag ang kanilang katahimikan. We broke your silence. Pero partner, wag ka. Ito lang din ang na-realize Oo. ko. Na medyo na malulungkot ka dito. Ay, hindi, as an introvert, baka hindi ka naman malungkot. Baka hindi ka rin naman affected. Na-realize ko, kung if it were true, yung pa-statement na gano'n, Oo. hindi pa rin kasing dami ng shares and comments kapag nagpapakita ng boob si Tanya. Na 4 million na 4 views. million views na. Oo. Na anong tawag doon? Yung pinakamadaming timestamp, 'di ba? Oo. Doon sa part na may medyo na lumabas na talaga yung mga kaluluwa. Kulang-kulang yung gimmick natin. Next time, ikaw naman maglabas ng boobs. Baka sakaling mahigitan natin yung 4 million ni Tanya Chinita. Parang na-realize ko, ay, ganun lang yung number of comments and shares sa magre-resign ka, ha? Sa aalis ka na dito sa love. Nakakalungkot. Ako, for me, as an extrovert na affected sa lahat ng mga bagay-bagay, nalungkot ako dun sa part na yon. Pero ikaw, as an introvert, wala kang pake. Wala pakialam. Hindi mo nga naisip yata yun eh. Ako naisip ko yun eh. Parang, okay, hindi ganun. Nonchalant Ganun. ako. Nonchalant, diba? Nonchalant ka. Tapos, nonchalant din siguro yung iba. Pagdating sa mga ganyan, kasi nga, walang boobs na naipakita. Ganun na ba talaga yung gusto ng mga tao ngayon? Wala na silang expectation na gano'n. Oo. Kasi matanda na. Paano? Hindi, paano? Saan ko kukunin yung boobs? Sige. Sabagay. So wala nang ganong klase ng anticipation. Pero isa lang talaga din yung yung nakita ko na behavior ng netizens. Hindi sila. Hindi na nila tatapusin yung Yung, hindi. Pag nakita nila, hindi mo na nanamnamin ipaprocess. Hindi mo na hihimayin, Hindi mo na correct. ipaprocess o hindi ka na magbibigay ng benefit of the doubt. Hindi na. May conclusion ka agad. Agad. Basic, Oo. parang ay, aalis na siya. Meron pa nga isa doon. Ganon talaga mga kumpanya. Pag hindi na kayo kailangan, tawang-tawa talaga ako doon. Ganon talaga mga kumpanya. Pag hindi na kayo kailangan, aalisin na lang kayo. May mga ganon pa. Tawang-tawa talaga ako doon. Nireplyan ko, ang haba ng haha ko, mga 3 meters. Pero totoo din yung observation na yan, di wala ba? na minsan hindi natin ipaprocess eh. Oo. Na parang, yung iba naman na process nila, na-gets nila kasi nga, in preparation for April Fool's Day, Yes. di ba? Parang ganon. Na-gets nila na may posibleng ganyan. Katulad Correct. ng ewan ko kung totoo ba na gigibain ng Greenbelt 1. May pag ganon na post ang when in Manila. Uy, nagiba kahapon. na. At kailan? Yung Harrison. Yung Harrison. Partner, wala pa yata akong asawa na bigyan na yun. Diba? So may mga ganun. Tama ka eh. Hindi lahat pinoproseso. Kaya siguro yung mga Pilipino, agad tayong nadadali ng clickbait. Yes, Kapag yes. ang statement ay clickbait na si ganito nagpakita ng ganyan. Ay, kaya nga Diba? yun, kaya nga trending yung kay Tanya Chinita na Oo. 4.6 million views Correct, dahil Oo. nagpakita. Yung kanya nahubaran. Nahubaran. Kita mo na? Nakita lang yung salitang hubaran. Paano kung ang ibig sabihin ng hubad hubad na katotohanan, di ba? Kayo naman tong atat makakita ng hubad. Hubad daw, hubad. Natataranta, talagang bababaran natataranta, pa. correct, di ba? Forward the rewind. Alin dito, di ba? Sang part? Gawain. Ipopost. Nagpapa-clickbait. Isu-zoom in. Correct. Zoom in. Alin dito yung sinasabing hubad part? Ganyan. Di ba? Pero pag nakita mo, nalaglag na naman yung strap. Yun lang naman yung nangyari. Yun lang naman yung nangyari. Pero na-clickbait ng nahubaran or naghubad. Yan. Hindi Nakitaan. Nakitaan. Di ba? May sumilip. Di ba? May kumalembang. May Ganon, bumuka, mga correct. ganon. Di ba? May sumirit. Di ba? May tumigas. May pumulandit. Pumulandit! Inilabas, impinasok.
Di ba? May binaon, may hinugot. Humaba tas lumambot, di ba? Pagkaganyan tas May tuyong nabasa. Correct. Hindi na siya tigang. Yan. Gustong-gusto niya yan, Pag mga aminin nyo. ganyan, hindi na. Para saan pa magbabasa ng napakahabang official statement. Oo. So doon pa lang sa headline, dali na. Yun lang yung Ako, observation ko in yun. in a way also a sad truth. Kasi Yes. hindi na po tayo nag-absorb ng information. Ganun na lang siya ka ano ba? Ganun kabilis yung pag-intindi natin sa isang mensahe. Correct. Diba? Na hindi na natin talaga pinoproseso, hindi na natin iintindi. Basta kung ano lang yung mabasa natin, wala na. Ito na yun, ito yung nabasa ko eh. Kaya nga minsan nagka-create na ng opinion. Correct. Diba? Nang babatch na ng husto kahit hindi naman niya alam yung buong kwento. Yung ganun, hindi nga binasa yung buo. Diba? Totoo Agad yun, na agad na lungkot. Diba? Kasi aalis na daw. Diba? Yung katulad ng mga nauusa mga picture na black and white. Oo. Diba? Pag black and white yung picture, agad namatay. Hindi ba pwedeng? Happy birthday talaga. Correct. Kasi yun naman ang uso ngayon. Totoo. Yung may mga pakalapati at True. paulap sa likod Yan. ng isang birthday celebranta, di ba? So, totoo yun na. Kailangan nating namnamin. Isa din magandang lesson yun na pwede nating kunin sa mga nababasa natin. Huwag tayo magbibigay ng agarang konklusyon or Correct. magbibigay ng agarang judgment sa isang nabasa o na post natin without processing the real message. Yes, Diba? alam The mo true yun. intention. Correct. Kasi ikakapahamak mo yan eh. Alam mo yun, Totoo. i-practice po natin Unless yun. otherwise, ganito, April Fool. So, Oo, correct. ito given yung mga ganito. Pero kung everyday, ganyan yung pagtingin mo sa mga mensahe, Wala ka tama ng yung sinabi ni partner, Correct. Wala ka ng pagproseso. ikapapahamak mo talaga yan. Yes, 'di ba? Sipin mo 'yun na nag-create ka na kagad ng napakaraming sabi ko nga sa iyo yung mga iba kong mga nag-message sa akin, hindi na daw nila maibalik yung luha nila. Sa utak, sa isip ko talaga, totoo ba? Pero yun nga, doon ko nga naintindihan din na okay, iba-iba talaga yung behavior ng mga listeners. Huwag nating i-assume na porke na lagi sila talaga nakikinig, na gets nila lagi. Kasi na-realize ko, nung ako ay radio listener din nung araw, while sobrang idol ko si Chico and Delamar, hindi ko rin alam yung buong life nila eh. So, ibig sabihin, idol ko sila, I would say na inidolo ko sila, pero hindi ako ganun ka, yung parang alam na alam ko yung buhay nila, na sinundan ko. Pero idol ko sila. Sasabihin ko, at hindi ko yun dinedeny, lagi ko sinasabi yun, di ba? So, madaming ganun. Yung sasabihin nila, idol nila tayo, pero wag nating i-assume na memorize nila lahat sa buhay natin kasi hindi. Correct ka. Diba? So, we're not taking against na tambalanisa na hindi nyo na-gets ha. Hindi yun eh. Na-gets we're- namin. Ngayon, In general to, yung Oo, sinasabi natin. correct. Ngayon, na-gets ko na, okay. Na hindi naman pala lahat about us. Hindi talaga yun eh. May ganun kasi ako, lalo na nung naalis kami sa morning, may feeling ako na, wala na. Yung buhay ng mga tambalanisa na nasira na. Pero hindi. Ayoko na, wala na kami silbi sa world. Ganon. Correct. Wala na silbi ang radio life. Ganon. Pero hindi eh. May sarili-sarili kayong mga buhay at hindi umiikot ang mundo ninyo sa mundo ng radyo at mundo ng tambalan. So, pag nakakita kayo ng ganon, malulungkot ka kaagad without processing. Mga ganon. Oo. Diba? Though we appreciate. But we appreciate ha, na nalulungkot po kayo. Yung mga taong very much affected, 'di ba, Correct. sa pagkakaroon ng idea na mawawala ang tambalan. Ang sabi nga nung isa partner, mawawala lang ang tambalan kapag ka nagkaroon na daw ng modernization ng jeepney. So bale talagang forever ng tambalan. May feeling ako. hanggang matindi na talaga yung arthritis namin, hindi na kami makaakyat ng second floor. Hindi, pero na-appreciate namin the cries, the taranta. Correct. Diba ba't sila natataranta? Parang nakakatawa on our part, pero sa kanila nakakataranta, which we truly appreciate. Yes. Na-appreciate namin talaga. Pero ang dami lang din namin talagang realizations about it. Ganun pala yun. Totoo, no? Oo. Isa pang realization diyan na yun nga, may mga taong affected at may mga taong wala naman talagang Walang pake. Doon mo Oo. talaga may intindihan. Now, at the end of the day, kanya-kanyang buhay din naman talaga tayo. Yun talaga, diba? yun Totoo, yung kahit gaano mo iniidolo ang isang Correct. tao, 'di ba, pag uwi mo ng bahay,
sariling buhay mo rin ang yes. intindihin mo eh. Correct. And I think that's also helpful for celebrities na nababash o kaya yung may mga pinagdadaanan na matindi kunyari sa komunidad nila na feeling nila kayo lang ang pinag-uusapan dyan. Hindi. Pag-uusapan Huwag kayong kayo, ano dyan. correct. Huwag kayong feeling. Diba? Di totoo eh. Yun nga Oo. ako, realization ko yan eh na nga no, at the end, pag-uusapan namin kayo kasi inano ni ano si ano, nag-anuhan sila. Pag-uusapan namin. Pero pagkatapos nun, wala na rin kaming pake eh. Kasi ang pake ko, mapakain ko yung pamilya ko. 'Di ba? Makakain ako na maayos. 'Di ba? Makapag-aral yung mga anak ko. May sarili-sariling mga buhay. Isa pang lesson dyan Ang dami naman lesson sa prank na to. Ang dami. Ulitin lang namin, kagagawan po ito ng digital team namin. Wala po correct. akong kinalaman dito. Tama. Ang intention nito ay para makiisa lamang sa April Fool's Day. Correct, 'di ba? Yun lang naman po talaga 'yon. O ano pang isa? Isa pang lesson dito, naniwala yung mga tao kasi puno tayo ng integridad. Ay, maganda yan. Maganda Oo, kasi yan. Mas marami ang naniwala versus sa mga taong walang pake. Oo. 'Di ba? Mas marami ang nabigay ng kanilang pahayag, ng kanilang emosyon, ng attachment sa tambalan. O di ikaw na may integridad. Very good siya, girl. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!